Ayan po ang aming likod ng bahay. Sobrang kalat kasi. Ayan yung CR namin. Dito kami gagawa ng bahay. Pag gusto ko pa semento na talagang hindi ko pa talaga na panagawa ng bonggang bahay namin. Sino na ko muna ang aking yan, dito yung kapatid ko nagbutas kanina. Dalawa sila ng pinsan ko. Yan, temporary dito. Ano dyan? Hindi lang pantay. Inaano na bugto. Direct pantay ano rin. Pagkaluho. Adi pantay lugod. Yan lang po. Ganun lang po kami. Sobrang yaman namin Sobrang yaman namin. Ayun. Joke lang. Talagang mahirap lang po talaga kami. Nagsisikap ako para mapagawa ko yung bahay na dito sa probinsya. Kaya pagkatapos ko po tapos ng OJT ko sa barko, nais yung paggawa ko yung bahay na namin next kasi tapos na yung kumbaga yung requirements ko sa seaman. Yun ang inuna ko imbis na pagpagawa ng bahay yung unahin ko. Imbis unahin ko yun ang gagawa kasi pag ito naman inuna ko saan ako kukuha ng magpapagawa na po sakali ng bahay so itinisundo ko naman sa Manila. So ayan, kada mo guys, hindi ko ito pinakakahit na mahirap ko basta sa tamang lang yung pera na pinagkukunan. Wala mo akong pakalam. Madami na dito mga kamag-anak ko, magaganda yung bahay, mga bato, pero hindi ako naiingit ko. Sabi ko sa inyo, kaya gusto ko magtrabaho na kahit i-charin lang ako. Yan ikakato ko na lang ito. Ako magdadala. Sa baulaan ito ka na dida. Itong pamangkin ko makulit ko alis na kasi ito bukas ganun din ko. Mama ko na lang hindi ko maintindihan. Ano yung gagawin mo dyan? So ayan, lilinisan naman. Bakit ko yung pawid yung gagawin? Aray! Hindi mo try. Mali ang pagbutas ng tita mo. Ano to? Kumwado na yun. Sabi nga, dapat dito. Ha? Kumwado na yun. Gagawin na yung bahay ng nanay mo. Nanay. No? Dito kami magbabayan hanggang doon. Gusto ko kasi semento. So yan. Balat talaga yung bahay namin kasi yung mga pamangkin ko. Uy, wag dyan, mahulog ka dyan. Oo, bibiling ka na yung mama ng nanay ng candy. Wag yan. I hope you feel better, Miss Pinky Toe. Dito kami natutulog. I hope you don't catch the cold. Me too. Come on, Gilly. Yung bahay namin, squatter lang dito sa Samar. Kasi gusto ko nga pag halimbawa kaluuyan na pag nakaano ako sa election di ko alam kung makakawin ako sabi nila medyo okay daw yung bigayan dito. So yun yung pang plano na namin mag-start na magsimula na magpa-cement yung bayad ng mga yung bigay na mura ng mga tumatakbo
kami magkakapatid sa awa ng Diyos. Hindi ako sure kung makakauwi ako, pero yung mga kapatid ko, bubuto talaga dito sila sa umaga. Maswerte sila mga kuya, pero nag-usap-usap na kami na mag-ambag-ambag na kami para nagplano na para mapaayos itong bahay dun sa likod. Dito kasi, anong paksit to, kaya hindi namin sinisira. Magwa-widening. So, kasama siya. Kasama itong bahay namin na to. Kung sisirain namin ngayon na hindi pa nagwa-widening, hindi kami mababayaran. So, kaya inintay na lang din namin. Kaya hindi din namin sinisira siya. Pinagpiga lang namin talaga. Yung bonggang-bongga talaga. Tapos yun. Wow, ang ganda oh. Yan, mga bato yung mga bahay nila. Puro kamag-anak namin yan. So yan, tinor ko na kayo sa bahay namin na sobrang ganda. Ayan, yung mama ko na lang mag-isa dito. Kasi wala na kasi yung papa ko. Nasa heaven na siya. Ayan, para mas malaman nyo kung ano yung pagkatao ko, ano yung ano namin sa probinsya, pamumuhay. Talagang gusto ko, wala akong tinatago. Alam mo sa totoo, alam nyo mga kawaray, ano talaga, yung mahirap lang kami, pero never kami yung magnanakaw para maunlad lang, at saka yung manghihingi. Madami din kami mga kamag-anak na nagbibigay ng papabahay, ganon, pero hindi kami yung kami din kasi ganito kasi mahirap lang. Hindi ko naman sa inaano dahil sa naiingit kami, hindi yun. Disclaimer lang dyan, baka isipin ganon. Ayan, basta yun, ang amin sariling sikap lang namin kasi yung papa namin wala dito na. Tapos mga sa side niya nandito, yung mama ko taga Mindanao talaga. Tapos yun, gusto ko yung bahay namin paggawa na ng yun, magtutulog ko yung kapatid, yung aking pamangkin. Ayan yung aking kapatid, yung nanay ng mga anak na siya. Papa. Ayan, ang aking mama o naisog. Tapang na naman. Wag yan. Sirang kortina. I am the High Genie! Ayan. Wash, I mean, wish. Ay, damit ko pala to. You certainly got the right way. Dadalhin ko pala tong gamit ko. Bukas sa suotin ko. Pang ilalim ko pala to. Pilit sa mga hindi gini. Dito na lang nila yung bahala ka mo. Dito ka mo makaturog. Wala ko nagsaka. And some liquid soap. I need your help. All of these things are important for good hygiene, but which one do you use to clean your hair? Din magimpadara. Din gimpadara. Diin. Ma, mag-hi ka ma. My hair. No. That's Ha? my genius. Di makita po mo. Yan po yung nanay ko na maganda. You will be more than just Yan. Ang kapatid ko. You'll Kay be Karagan, pinanggugutom ko ni Radodo ah. Nagugutom na ito mga makabukitaan. Kaya nilang laro lang, di ba? Gusto niya laro. Oh, ito na. Ay, ano, ibutang na lagyan mo na tubo yan pagkaunong ito sila. both sides of your hands and in between your fingers.